Idol, so welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa first meet-up ng Team Angkas, no? Ito ay grupo ng mga iba't ibang riders din and mga angkas dito sa Bicol, and at the same time na-invite po tayo to join them, and yung ating pupuntahang lugar ay sa Manito, Albay. So kasama natin yung mga iba't ibang riders dito, mga kalabilang, together with Miles Fajardo Vlogs, para makiisa din at mag-join, no, sa kanilang first meet-up ng Team Angkas. Nakakakilala sa akin, ako nga pala si Mr. June, tapos aka Angkas Bicol. Okay? So, ito pa yung kauna-unahang baby meet-up and bonding rides ng Team Angkas Bicol. Samahan nyo kami para isa sang first meet-up ng Team Angkas Bicol papunta sa Manito, Albay. Kalabidabs, ongoing na kami sa Manito, so with Miles Fajardo and yung ating Team Angkas Bicol. So ito yung composed of different riders from different club, no. Ito ay isang banding moment lang naman, mga kalabidabs. First meet up, no, na magkikita-kita sa sa Manito, na magbanding doon sa Manito, tapos pupunta sa mga iba't ibang places, mga tourist spots ng Manito, Albay. Again, with Miles Fajardo. Ngayon sa Manito na. So this is Manito na, mga kalabidab. So nagkaroon lang ng final briefing si Sir June regarding sa magiging activity ng ating Angkas Bicol first meetup, no. So pupuntahan natin yung iba't ibang tourist spots na hindi pa gaano napupuntahan, no, ng especially ng mga riders dito sa Manito, Albay. Ating first stopover, no, yung Malubago Beauty. Yung ating second spot, yung Tinapian Pier Site. Okay, Tinapian Pier Site. So kasama ko ulit mga kalabdabs yung ating Team Angkas, no, together with Sir June. Ayan po. So andito kami ngayon sa ating second spot. Of course kasama natin ang
foreigner na si Miles. Si Miles Pajardo, ating kaon. Ang foreigner, galing po kasi siyang abroad mga kalabidabs. So ito, napakaganda dito mga kalabidabs. So kung gusto niyo pumunta dito sa pier side na, ano ba to? Ano to? Pinaupian. So yun mga kalabidabs, no? Ayan, ito yung ating second spot. So ayan, kasama ko yung ating riders, yung ating Team Angkas Bicol. So ito mga kalabidabs, ano muna tayo, no? Coffee break muna tayo. So dito tayo ngayon sa bahay ni Sir June, no? Yung ating leader o nag-organize ng ating Angkas Bicol first meet up dito sa Manito, Albay. So ito mga kalabidabs, no, dito tayo ngayon sa ating third spot. So ito yung tinatawag nila na Golden Gate of Manito. So ito yung bagong hanging bridge, no. Actually mga kalabidabs, yung pinaka-original nito is gawa sa kawayan. So ngayon ito po ay made of steel hanging bridge na po ito mga kalabidabs, no. Kung gusto nyo pumunta doon sa kabilang isla. So again, kasama ko yung Team Angkas Bicol, no, together with Sir June. So ito mga kalabidabs, ayan, so kasama natin yung mga riders. So sobrang ganda dito mga kalabidabs and very perfect do, no. And mamaya tatanungin natin yung residente dito mga kalabidabs, bakit tinawag to na Golden Gate. Ayan, so bakit kaya Golden Gate? So later on malalaman natin to mga kalabidabs. So ito mga kalabidabs ay ang Kawit Island. So makikita natin dito mga kalabidabs, no, kapag kapag dumaan po kayo doon sa Golden Bridge of Manito, ito pong lugar na to ay tinatawag na Kawit Island. Ito mga kalabidabs, so babalik na tayo ngayon. Bago tayo mag goodbye dito sa Golden Bridge of Manito, may mga tatanungin tayo mga kalabidabs ng mga riders, no. And makasama natin ngayong umaga si Ate, bakit ba tinawag itong Golden Bridge? Bakit kaya Golden Bridge? Di ba white naman? Bakit kaya tinawag na Golden Bridge? Di ba dapat white bridge? Siguro white bridge. Siguro tinawag yung Golden Bridge kasi yung ano niya. Hindi naman Golden Bridge. Bakit kaya? So, bakit? Dapat white bridge. Dapat white bridge, di ba? Or set wait lang. Matukaw ako sa picturean mo. So yun mga kalabis, so hindi rin nila alam kung anong bakit nga ba ito ay Golden Bridge. Mga kalabidabs, tanungin natin si Kanoo kung ano masabi niya. Bakit sa tingin mo tinawag tong Golden Bridge at hindi White Bridge? Golden Bridge kasi parang isang ginto yung ano. Isang ginto. Yung presyo. Yung isang ginto yung presyo ng pagpapagawa. Oo. Hindi ko rin alam kung ano tinawag tong Golden Island? Golden Bridge. So magtatanong tayo mga kalabidabs, bakit ito Golden Bridge at hindi White Bridge? So ito mga kalabidabs, nakalipat na kami. Ngayon maghanap tayo ng
matatanungan bakit ba tinawag na Golden Bridge yung bridge. Tio, bakit po Golden Bridge? Hindi ko alam. Bakit hindi na lang White Bridge? Oo. Bakit Tinda yun? mo sa nakarag. Ganon? So hindi rin alam ni ni tatay. Pasalamat. Tulungal daw sa pagkapalagian. Talaga? Nanay, bakit po tinawag na Golden Bridge? Pagayang puti yan Wala. So mga kalabidabs, wala pong may alam bakit Golden Bridge. Ito mga kalabidabs, walang nakakaalam, even yung mga non-resident, kung bakit tinawag yun na Golden Bridge. Ngayon, tatanungin natin yung ating naging tour guide na si Sir June. Sir June, Yes. bakit po tinawag na Golden Bridge at hindi White Bridge? Para kasi siya yung formation kasi ng bridge niya, alam niyo yung Golden Bridge sa US, yung San Francisco Bridge. Parang ganun yung ano niya, parang ganun yung design niya. Parang Yung sa San Francisco, ang tawag doon, Golden Bridge? Golden Gate. Golden Gate. San Francisco. Actually, ako lang naman tumawag yan ng Golden Gate. Pero common na ano niya, na pangalan yung hanging bridge talaga. Hanging Bridge. Parang ako lang gawa ko lang yung Golden Gate. Para maiba naman. Nagtanong pa naman ako sa mga residente. So yung mga kalabidabs, so yun pala ay pinangalanan na lang pala ni Sir June. So ibig sabihin niya talaga yun ang pangalan na. So alam na natin ang misteryo ng Golden Bridge. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.